Narito ang explanations ng quiz na yon. Item number 1. Kapag nakakakita tayo ng word na before sa sentence at susunod nito ng subject at verb gaya ng mga nasa options, ibig sabihin nito isa itong subordinating clause. Kailangan nating tingnan kung kailan ito nangyari or mangyayari. Kung ito ay mangyayari pa lang, pang future, present simple na tense ng verb ang gagamitin sa subordinating clause na nagsisimula sa before. Hindi pwede ang option A at D dahil ang option A ay past tense at ang option D ay future tense. So ang pagpipilian na lang natin ay ang option B at C. Dahil pareho itong mga present simple, pero B ang tamang sagot. Dahil you ang subject ng clause, meaning walang S sa dulo ang present tense na form ng verb na kapartner nito. So, hindi pwede ang option C dahil meron itong S sa dulo. Plural form ang verb na kapartner ng subject na you kahit isang tao lang ang tinutukoy ng pronoun na to. Item number 2. Ang word na because ay pwedeng gamitin na mag-isa lang or pwede siyang may kapartner na of. Kung solo lang ang because, conjunction siya. Ang kasunod niya ay subject at verb. Kung meron siyang kapartner na of, preposition na sila together because of. Ibig sabihin, ang kasunod nito ay noun or pronoun. Sa item, ang blank space na kailangan nating lagyan ng tamang forma ng because ay sinundan ng isang noun, ang storm. Ibig sabihin, ang tamang ilagay dito ay ang preposition na because of. Hindi tamang lagyan natin ng structures na nasa option C at option D dahil ang because of ay hindi susundan ng clause o yung may subject-verb na forma. Item number 3. Para sabihin ang purpose, sa paggawa ng action, pwede tayong gumamit ng expression or phrases na in order to or so as to. Itong positive structure sa option D na so as not to. Sa given sentence, ang purpose ay gumamit ng verb na disappoint. Sinipagan nila ang paggawa ng task. So logically, diligently ang paggawa nila ng task dahil hindi nila gustong ma-disappoint ang boss. So negative ang structure na gagamitin natin para ma-express ang purpose nito. At dahil positive structure ang option A, i-rule out na natin ito at hindi na siya kasali sa pagpipilian. So ang pagpipilian na lang natin ay option B, C at D dahil mga negative ang structures nito. Pero ang tamang negative structure ay ang option D, so as not to. Ang negative form sa so as to. Walang structure na so not to na nandito sa option C kaya hindi ito pwedeng ilagay sa blank space. Ito namang option B, merong paggagamitan ng not to pero hindi ang structure ng sample na item natin. Dahil madalas ginagamit ang not to kapag may ka-contrast ang sentence, kagaya ng paggamit ng but to. So gagamitin natin ang not to kasama ang but to. Not to disappoint but to impress the boss. Ganyan dapat. Remember, sa ganitong klaseng sentence, yung may contrast, pwede pa rin gamitin ang so as not to at ang in order not to. So pwede natin gawing so as not to disappoint but to impress. Or in order not to disappoint but to impress the boss. Item number 4. Makikita natin sa example na to na meron dalawang sentences na nangangailangan ng isang connector mula sa mga pinagpapapilian. Ang the room was sweltering, isang sentence, at ang blank, they kept the windows closed, ang pangalawang sentence. Kailangan ito ng connector na magpapakita na kakapagtaka ang susunod na information base sa naunang impormasyon. Kagaya ng impormasyon na sweltering or napakainit na sa loob ng room. Pero, ang kasunod na information ay closed pa rin yung window. Ang lahat ng options dito ay pwedeng magpakita ng meaning na to na nakakapagtaka. Pero ang even so lang ang tamang gamitin para sa structure na to. Bakit ganon? Dahil sa item na to, kailangan natin ng connectors ng dalawang sentences.
at ang even so lang sa lahat ng options ang pwedeng gumawa nito. Pwede itong mag-connect ng sentences. Ang function ng even so ay i-introduce niya ang pangalawang sentence na nakakapagtaka. Bakit close ang window napakainit naman sa loob ng room? Meron ring mga connectors na ang i-connect nila ay mga parts ng sentence lang. Yung mga clauses, hindi different sentences. At ito na yung trabaho ng even though at although. Pero ang kaibahan nila sa even so, ang even so ay gagamitin pagkatapos ng unang sentence. Pero ang even though at although ay gagamitin sa unang impormasyon, hindi sa nakakapagtaka na impormasyon. So ganito siya dapat para sa item na to magiging even though the room was already sweltering at dahil isang sentence na lang, hindi na siya lalagyan ng period, comma na lang. At wala na itong blank space, diretso na sa they kept the windows closed. Ganito rin kung although ang gagamitin. Although the room was already sweltering, comma, wala ng blank space, they kept the windows closed. Ang even ay isang adverb pero hindi ito sentence connector. Gagamitin ito para ma-emphasize na napaka-extreme or napaka-surprising ng isang sitwasyon pero hindi para mag-connect ng parts ng sentences or ng iba't ibang sentences. Kagaya ng example, he doesn't even know his own name. Nakaka-surprise yan, extreme. Pero walang kinonect na parts ng sentence or other sentences. Ganito gamitin ang even. Pero kung gusto natin gamitin ang even as connector, kailangan niyang kasama ang if. Even if. At kapag even if na siya, pwede na siyang mag-function kagaya ng even though at although. So gagamitin natin siyang even if the room was already sweltering, comma, they kept the windows closed. Pero kung itong kagaya ng example ang gagamitin natin, merong isang impormasyon, ang susunod na impormasyon ay nakakapagtaka based sa naunang impormasyon, even so ang gagamitin. Dalawang sentences, i-connect niya. Item number 5. Makikita natin sa ending ng sentence, merong word na ago. Ibig sabihin, past tense ito. So obviously, hindi sagot ang option B dahil present simple form ito. Pwede tayong pipili sa option A, C, at D. Pero ang option C ang tamang sagot dahil kapag may word na ago ang sentence, past simple form ang gagamitin nating verb. Ang present perfect na nasa option A ay pwede ring magpakita ng past action pero dapat may connection sa present. Pero sa sample natin, walang idea about present situation na makikita. Walang connection ang pag-left ni Max sa present time. So, hindi ito ang tamang sagot. Kung ang item ay ganito, merong Max is no longer here, he has left, may context na present time, dahil umalis na si Max, so ngayon wala na siya dito. So, pwede natin gamitin sa ganitong sitwasyon ang has left. Pero hindi tayo gagamit ng ago. Dahil ang ago ay pang past simple form, specific na nangyari sa past, tapos na. Kung sa context na ito ay magtatanong pa ang kausap, kailan siya umalis? So ganyan, pwede na nating gamitin yung simple past form na left at yung time kung kailan at gumamit rin tayo ng ago, like he left 10 minutes ago. Hindi rin pwede ang option D dahil ito ay past perfect tense. Pinapakita nito kung ano yung unang action na nangyari sa mga past actions na pinag-uusapan. Kagaya ng example, Jane came looking for Max but he had already left. So naunang umalis si Max, tapos dumating si Jane naghahanap sa kanya. Sa ganitong sitwasyon, ang naunang action na pag-alis ay gagamitin natin ng had left or past perfect tense.